Masabi ba natin, coach, na hindi naalagaan? Kayo ba, nasettle? Ayun ba, kayo ba, meron pang kulang o nasettle? Na hopefully mamit kasi si Carla. Kahit ako. Ba't na wala yung blacklist tingin mo? What's up, Auroras? Welcome to Aurora Podcast Episode 4. Kakatapos lang ng unang buwan ng 2025 at hindi pa nga nagsisimula ang MPL Season 15, pero napakadami na agad ng mga maiinit na chika na nakikita natin sa social media. Ngayong episode, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa mga players, coaches, management, and even sa mga organizations tungkol sa MPL. Isa nga pala sa org na mag-uusapan natin ay ang blacklist. So ano pa bang dapat special guest natin? Blacklist din. So ano pang hinihintay natin? Let's welcome our special guest. Welcome, Coach Bonchan! So yan, Coach. Thank you. Alam ko sobrang busy mo. At buti na napagbigyan mo kami ng oras mo. Kahit alam kong busy ka, Coach. Siyempre dahil pinagbigyan nyo din ako, parang kayo ganun magkakasama tayo. Kaya nga. Di ba? Kayo ganun yun ah. Pero magkano TF neto? Kasi isa to sa highest speed. Uy, hindi totoo yan. Hindi totoo yan. Aga na nga akong team eh. Wala na akong team. Paano pa ako magiging paid kung wala na akong team? Oo, yun. Nag-grip pa nga. Oh. Ano lang yung merienda? Pwede na sa akin tubig. Wala daw team si Coach Bon ngayon, totoo ba? Parang iba yung naririnig-rinig namin kasi eh. Kahit ako, dami ko nga din nakikita mga ginagawa nilang poster na nandito ako, nandun ako, nakikita ko din yun. Kalat na kalat ka na, Coach. Oo, kalat na kalat. Hindi ko nga din alam saan nila nakukuha yung mga ganong info eh. Pero ayun, kadalasan nakikita ko. Coach Bonchan to Twisted Minds, may mga ganon. Meron pang Coach Bonchan to gantong team, di ba? Eh, bago naman, nasabi ko naman din sa inyo dati na magkakasama tayo. Ako, gusto ko pa din mag-stay sa MPL. Pero gusto ako yung taga-ganon. Yung Marshall. Di ba? Okay, resuming. Ibang naman yan, Coach, no? At least nasa MPL pa rin. Oo, nasa MPL pa din. Pero matanong ko lang, kasi yung mga nababali-balita, mostly ng mga naliling sa yung mga team ngayon is nasa MPL PH pa din. May if ever ba, may nag-offer sa'yo ng international teams? Kasi gawing Coach Bonchan, di ba? International, sa totoo lang marami. Pero ang ginagawa ko sa mga nag-o-offer na yun, sinasagot ko sila na hindi ko ako kino-close yung door na hindi ko i-accept yan. Naniningin pa ako ng options. Pero as much as possible, sa PH tayo. Dito yung pinaka-competitive. Dito pinakamahirap eh. Totoo. Nadulas na. Madami daw. Taga-ganon! Tapos Taga-ganon! team. Di ba ako pwedeng opera ni MPL PH ng pagiging Marshall? Oh. Baka depende din sa depende sa offer, tsaka i-consider yung ibang Mamaya, bansa. Coach, pera ka na ng blank check, sobrang mo. Ano pa naman. Pero ano pa din tayo, Pinas pa din tayo. Pero ako gusto ko lang malaman, kasi for sure yung mga Auroras na nanonood dyan, gusto nilang malaman, inoperan ka ba ni Aurora? Ito nga eh. Grabe, wala pa tayong 5 minutes Kaya nga nandito ako, di ba, yung mga chismis nasa Twisted Minds na daw ako or kung anong team. Ba't di nila matanong bakit kaya ako nandito ngayon, di ba? Bakit kaya ako nandito? Kalma lang ako. Oo, yun na. Yung contract mamaya, may papa-edit pa ako kung magkano. Ay pala, so pwede guys So abang-abangan niyo yan kasi for sure, kung saan team abot si Coach Bonchan, for sure mainit na naman yan. And speaking of Coach Bonchan, before tayo magpunta sa mga may init na topic natin, especially tungkol sa pagkawala ng Blacklist International, this MPL, oh my God. Ayun na naman. Kakamustahin muna natin si Bonchan or alamin muna natin kung saan nga ba nagsimula si Coach Bonchan. Ako ano yung journey niya na bago siya makapunta na or makapasok na MPL? Okay. So, paano ba ako nakapasok ng MPL? Ito, paulit-ulit ko na nga. So, pero sa mga hindi pa nakakaalam at hindi pa nakakakinig, ilang beses ko na din nakwento to, pero nag-start ako sa paglaro ng ML. Currently, may work ako nun as IT. IT? IT. And pag night shift, walang mga boss. yeah. Okay, walang mga boss. So, kung walang mga boss, malaya akong gawin kung ano yung gusto kong gawin. So, doon ko natuklasan yung ML. Anong year to, Coach? Anong year ba yun? 2016, 2017? Around 2016 or 2017. So, talagang kaka-release lang ng ML that time? Oo, nakita ko yun sa katabi ko. Naglaro siya ng ML. Tapos gamit niya pa si Pudge. Dota ako nun eh. Si Pudge ka ako yan si Franco.
Tapos parang kagaya talaga siya ng Dota. Dota pa yung nilalaro ko nun. Tapos ang bilis pa matapos ng laro. Pwede ka ako to. Makakadami tayo. Sa isang buong ship, ang dami nating magagaro. Tapos walang boss, no? Oo, walang boss. Hindi, todo grind ka talaga. Oo, dughain talaga ako noon hanggang sa kinabukasan, the next shift, nagkita ulit kami. Mas mataas na rank ko sa'yo. Di ako natulog eh. Pag uwi ko, talagang laro pa din ako. Sobrang nahook ako eh. And after that, doon ko naman nakilala sina Dex, si Killer, sina Honda. Mga ka-RG ko lang naman sila. Ka-RG ko lang. Hanggang doon nagsimula yung pangarap namin. May kanya-kanya kami trabaho. Tinry namin mag-qualify sa MPL. Unang try, Anong bagsak. season yan, Coach? Season 1, hindi kami nag-qualify dahil ang nakalaban namin ng sina Pew. Yung DDPG, tama, DDPG sinadesign niya, sila yung naglalag sa amin. And then pangalawang attempt namin, doon na kami nakapasok. Ang last na nakalaban namin nun, sina KLBJ. Oo, yeah. Season Pero, Season 2. pero ang question ko lang, kasi di ba may ano ka na, may stable job ka na IT. Bakit biglang napunta ka ng esports? Ano yung talagang nag-argue lang kayo, bigla mo na lang kinarer out of nowhere, tapos na-meet mo sila Dexter, tapos naisipan yung bumuo ng team? Oo, naisipan namin bumuo ng team, naisipan namin mag-qualify kahit na kami may mga stable ng trabaho. Kasi kami nung kasagsagan namin sa computer shop, talagang wala pang e-sports nung panahon na yun. Yeah. So Mga hindi kami concept nagkaroon ng chance na ma-pursue kung ano man yung passion namin. Dumating si ML, nagkaroon kami ng chance. So why not? Kung sakaling mag-fail tayo, di balik ulit tayo sa kanya-kanya nating trabaho. Sa ngayon, nagkaroon tayo ng chance, tara, iwanan natin lahat ng trabaho natin. Pasa kami ng resignation, sabay-sabay, tara. Kaya yun, doon nagsimula. Napunta kami sa EBOS. Yung tinatawag na healing your inner child. Risk taker, no? Oo. Pero grabe, Coach, season 1 to season 15 na ngayon. Bali season 2, nakapasok. season Ngayon 2. season 50. So, Ano ka na, the godfather of ML na Coach. Bago season 14, hindi, parang 13 lang kasi sa season 15, ako yung referee. pero yun nga, Coach, speaking of your journey sa MPL, pero syempre, hindi, I'm not sure, yung mga baguhan kasi ngayon sa na taga-subaybay sa MPLs, hindi aware na dati kang player. Anong season yung ulit yan, Coach? Season 2. Season 2. SX imbalance kami. Hanggang Season 3, season 4. season 4. 2, 3, 4, yan. Tapos ngayon is coach na ngayon si Coach Bonja. 5 onwards, ayun, coach na ako ng Blacklist nun. Kaya mo share ka naman ng story mo, yung transition mo Okay. from player to coach. Kasi before, share ko lang, nakakalaban kasi namin talaga si Coach Bon before, even sa mga RG. Naalala ko, pinutol niya pa yung win streak namin, yung 100 win streak namin. Naalala ko yun. Umagang para mga 6 a.m. yata yung super batak kami, even si Coach Bon, nag-RG pa noon. Tapos ay nakakalaban namin siya sa tournament, and then ngayon, coach na siya. Sige, simulan natin yung journey natin. Season 2, yun yung tipong hindi pa ako totally nag-resign sa trabaho ko nun. Ang ginagawa ko, talagang balikan pa lang ako. At every time na may laban kami, babiyahe ako from Bataan to Miniski Studio. Balikan lang yan. Nagko-commute ka lang? Nagko-commute lang ako. Bus jeep. And ang matindi pa doon, every week, iba yung nirarason ko doon sa Bisori ko. Mag-renew ako ng lisensya mapapacheck up ako Ganito. Iba-iba yung iba yung nirarason. Coach. Siyempre pag naman may medical tayong pinakita, eto may sakit ako. Siyempre may mga kakilala tayong nurse, di ba? Ay, pwedeng pagawa naman ng Hindi medical. pa ganun kasikat yung ML nun, no? So, hindi pa aware mga katrabaho mo na, Oo, mas sikat na pro player pala to. Hindi nila alam na nagko-compete na pala ako nung panahon na yun. Hanggang sa yun, nung nag-boom, sakto dumating yung EBOS, doon na ako nagpasa ng resignation na sa halip na mapopromote na sana ako. Hindi ko tinuloy, resign na ako. Dito muna ako sa MPL. And then doon nagsimula yung journey namin na wala pa din kaming bootcamp noon Pero nagkaroon summer in Mandaluyong. Pero dati kasi ginagawa namin yung apartment ni Dex, yun yung pinaka-bootcamp namin. Ang liit lang noon. Sama-sama pa kaming alam ko na-experience yun din yung ganun. Yung Nakikita ko yung mga picture niyo Okay lang, payat pa naman si Dex nun, Coach. payat pa si Dex noon. Kaya kasyang-kasya kami kahit nasiksikan kami noon, okay lang. Bibili lang kami sa labas ng mga makakain o sa mga karinderya. Talagang solve na kami noon na may napaglalaroan kami. Siya lang may stable na internet noon nung panahon na yun. Tapos kami wala. Mga data lang. Mga cellphone namin bulok. Pero nung season 2, normal na ba na may mga sahod, Coach? O talagang
labas lahat Well, ng pera. ay, Kahit siguro MPL. yung siguro yung Bren and alam ko ang meron lang noon. yung mga top works. Bren, sina Pew, ano yung ano nila? Signal, DD, ano DD ba? Signal na ba sila noon? Signal Ultra na yata. sila nun. Archangel, meron na ba? Archangel meron and Happy Pit. Yun, yun lang yung apat na alam kong may sahod na hindi pa naman din ganun kalaki yan. Kami, SXC Imbalance, wala. Si Dex yung nagpapaluwag nun. Tapos nung dumating na yung price, ayun, doon yung nalang kinuha kung ano yung mga pinaluwag niya. Pero grabe, no? Yung mga dating player na hanggang ngayon, naglalaro pa din, coach. Oo, Kaya, yeah. ano, Oh, yun, si Haji, season 2, no? Si Pew. Sino pa ba yung mga matatag nang natitira? Si JP, Yan yan. yung mga kasabayan mo, Oh, coach. yung mga kasabayan. Mga hindi ibig pa, sabihin, mga ano na din yan. mga hindi pa pinupulikat. Yung iba medyo malapit na sa pulikat. Malapit na. Mga Sino, tumanda na sino, sa sino yung ML. malapit na? Sino pang natitira? Si Ajin. Hindi pa yan, hindi pa. Hindi Napulikat na. Napulikat na yun! Kaya nga napunta Quezon. kaya nga napunta na sa Timer Esports eh. Napulikat eh. Si Edward, season 5. Hindi 4. 5 si five. Edward. Okay, five si Bata Edward. pa. Bata pa. Si JP, yan, medyo malapit na sa pulikat. Pero kaya pa naman, kaya pang hilutin. Ako ang naalala ko kasi kay coach nung player pa siya. Kaagawan ko to sa mga sa mga top gusto kasi ng top PH badges before ng mga ng mga hero. And si coach yung kaagawan ko sa mga utilities sa Nolita, sa Kaja, sa Dig. Tuwing mag-e-end yung month, doon kasi nag-update yun tuwing mag-e-end yung month, nakikita ko may sino ko ako to? Panay may nakabuntot sa akin na pare kung ano yung mga top 1 ko, yun din yung niya, doon din siya nakasunod. Venus. Hindi, kabaligtaran yun hindi Venus yun eh. Sunib. Parang, Baka V1 pa. ayun, B1, yun. B1 pa yun, naalala ko na. Nakikita ko yung mga top heroes ko. Teka, may humahabol sa akin, may humahabol. Tapos hanggang sa first meeting natin sa Mall of Asia tournament. Yeah, sa Talo Malaysia kami. tournament, yeah. Ang nangyari pa noon, yung isa namin, si Dupe, na naglalaro, pero ang pinapalaro namin, hindi ko alam, parang pinoprotesto niyo ito. Oh, hindi. Wait lang, dedepensa Oo. ako. Lang namin. Kasi kayo, Si Dexy. MPL na sila noon. So, Oh. nakalaban namin first tournament, di ba? First tournament namin, MPL na sila. Syempre, kami, literal na ako first tournament ko lang yun. Super kabado ako, though hindi naman ako bago sa competitive scene. Nung nakita namin na nandun yung Ibos, nagulat kami, uy, bakit may MPL team dito, gadon? Pati 10K, pinapatos na ito mga to. MPL na, nagtutournament pa. Pwede pala mag-tournament yung mga pro na. Pero syempre, dahil nasa rules na pwede, hindi na namin nareklamo. Tapos nung nakalaban namin sila, ang una nilang line-up sa mid lane nun, pinatan lang nila si Doof ni Dexy. Tapos nung di nanalo kami. Nung second match namin sa kanila, gusto na nilang pa rin si Doof. Ayun yung nireklamo namin. Kasi si Doof that time, naglaro rin siya sa ibang team, alam ko. Sa second team. Habang bangko siya, nakilaro siya dun sa iba, loko din yun eh. Ayun yung reklamo namin. Kaya masabi ko na deserve namin pagkapanalo namin that time. Okay lang yun. Okay lang din naman sa amin. Pero actually kayo yung pinaka-una namin naging inspirasyon na Yun. kaya pala namin mag-MPL kasi nakatalo kami na MPL that time. Kaya after nun, sinalihan na namin lahat ng tournament na pwede namin salihan. Nung time na yun. Lakas nyo nga nun eh. Parang kumbaga kayo yung, ano ba yung huling nakilalang yung nakilalang amateur, sina yun eh, di ba sina Boyet? Ayan, sina Brusco. Sila yung mga huling nag-dominate na na amateur. Yung mga ngayon, pantay-pantay na malalakas eh. Yeah. Dami na ngayon malalakas sa RG, pero kung nakasabayan niyo nung OG coach ba nung RG days, nako. Kahit sino kakampi ko noon, hindi ako namimili. Basta okay lang na ako naman doon, hindi naman talaga ako mapamili sa kakampi. Basta nag-enjoy lang kami. Kung sakaling mabawasan yung MMR ko, edi okay lang. Hindi ko naman yan priority. Nagkakataon lang talaga na nasusunod-sunod yung panalo. May pa nga doon, may times na dahil sa sobrang antok ko na, yung mga kalaro ko dahil halimbawa RG. Kasi ang uso dati sa RG, pag nakatapat mo yung isang kilalang team, isang kilalang player, sasabihin na papik na lang. Parang di na nila lalaro pa-picture na lang, pa-screenshot. Uso yan. Ganun na yung ginagawa. Nung mga panahon na yon, parang ganun yung nakalaban namin. Sakto nakatulog na ako, AFK na ako. Tapos yung gamit ko pa nun, yung top 1 na hero na inaalagaan ko yung MMR. Buti na lang naging papik hanggang sa nanalo na yung mga kakampi ko.
Pero kung totoo, tulog na ako nun. Ganun ka batak before. Oo, talagang batak kong batak. Kaya nga, di ba, inabutan ko kayo nung umaga. Oo, yeah. 120 win streak yata kayo, 170 something. Mga 120 yun alam ko eh. Oo, umagang-umaga nun. Tapos hindi ko makakalimutan yung nakakadya ka nun, coach. Kadya na naka-teleport, yun. Kadya na naka-teleport yun. Di nakalimutan. Pero speaking of batak days, coach, hindi mo ba namimiss maglaro ulit? Namimiss ko nga eh. Yun nga yung nasa pugikat mode na tayo. Pwede na ipasok sa timer live Sa esports timer pala. esports, oo. Kasi if ever ba mabigyan ka ng pagkakataon mag-compete ulit? Oo na, igagrab ko talaga yun. Kung mabigyan akong pagkakataon, talaga magta-transition na magbabatak ulit ako. Mali mo kunin ka na Aurora, 6-man player. Huwag naman 6 months, pagarin nyo ako. Yun na nga yung, kaya nga ako babag sa player, gusto ko makalaro, tapos 6 months nyo ako. Kamusta naman yung transition mo from player to coach? Ano yung parang nagsabi sa'yo na nag-trigger na, ay, magko-coach na ako? Nung panahon kasi na yun, ang daming nag-a-arise na mga malakas na player, like for example, si Edward na ang sabi ko, what if dahil ako naman yung pinakamatanda sa inyo, sa halip na ako yung maging sub or 6 man, ako na yung mag-coach sa inyo. Since meron na din naman talaga akong experience, ako yung pinaka-mature, kayo malalakas na, alam kong mas angat na yung skills nyo kumpara sa akin, hindi kayo na lang kako yung magano. Hindi naman ako yung tipo na, hindi, kaya ko pa, G pa ako, wag nyo akong i-sasab or wag nyo akong i-out. Hindi, pag may nakikita akong something na nagpe-perform talaga na mas malakas pa sa akin, hindi, bigyan natin Ikaw na yung nag-give ng opportunity. Season 5? Season 5 yun. Yeah, kasi pagpasok na Edward. Parang mabigat, di ba mabigat sa yun, coach? O Hindi naman, kasi eto, siguro unang-una na inisip ko, kung sakaling mawala man ako sa pro scene, may babalikan pa naman ako. Ikaw na bata ka, na tinry mong i-pursue din kung ano man yung passion na nag-e-enjoy ka, na career mo, naging mapilit ka sa magulang mo, di sige, pagbigyan kita. Alam ko naman talaga na ito yung gusto mo. Ako naman, kung sakaling mawala ako sa pro scene, di balik sa dating trabaho, ikaw, bata ka pa. Kung sakaling mapili mong mag-stop, na hindi ko naman nire-recommend na mag-stop ka hanggat maaari, kung sakaling mag-stop ka, sige, try mo. Mga 2 years or 3 years, kung sakaling mag-fail ka, ang bata mo pa, pwede mo pang ipagpatuloy yung pag-aaral mo eh. Si Edward yung tinutukoy mo dyan, coach. Si Edward. Makulit sa magulang. Oo, kasi nung pinagpapaalam ko siya, ayaw talaga pumayag ng magulang niya. Oo, kasi diba, knowing ML that time, hindi pa naman talaga. Siya yung makulit. Hindi, gusto ko talaga. Agana nagawa yung magulang niya. Bali masasabi pala natin na walang Edward kung walang Bonchan. Siguro. The creator. Hindi ikaw naman pala ang siguro. Hindi, para sa akin, hindi naman... Hey! Iagawan niyo si Midnight ng title. Siguro, hindi naman din dahil sa akin, kundi din sa cooperation niya na ako lang siguro nagsilbing guidance para sa kanya. Pero dahil din yun sa hard work niya. Oo, naalala ko rin yan, Edward. Pinaka naalala kong sa kanya talaga, Hero Before the Natalia. Na Oo. naka-flame shot. Usong-uso yung season 5. Doon siya super tumatak talaga sa akin. Nagsimula siya sa amin as mage. Dahil si Dop yung pinagitan niya. Naalala ko pa nga, sa sobrang pressure. Parang napaiyak siya during practice. Legit? Napaiyak ni Honda. Kasi knowing na Nagsasabihan. mga veterans kasi yung kasama. Like yung Honda parang Dex. na-pressure. Pero yung ano yung pinaka magandang memory mo, coach, na nag-coach ka nung kakastart mo pa lang, na hanggang ngayon dala-dala mo? Kasi ba season 5, season 6? Ayun, season 5, season 6. Siguro yung mga memorable ko nun, yung mga cheese strat namin na kami lang yung for example, yung mga Natalia flame shot. Oo, yung Natalia flame shot. Dahil pang kakaiba yung mga popol digi na strat. Yun yung mga memorable ko na ginawa sa kanila, memorable na strat na talagang naging reason para manalo kami. And that time pa naman, konti pa lang yung mga players na magaling sa macro, di ba? Oo, yeah. Talagang parang lasunan. Talagang lasunan ng mga panahon na yun. Siguro yun yung pinaka-memorable ko. Tapos going season 7, doon na kami pumasok. And parang nabalitaan natin, Wais, na si Coach Bon ang pumili sa amin. Totoo ba? Oo, kasi ang nangyari, gustong ibenta si Kyrie. Sabi ko, kung ibebenta nyo din si Kyrie, wag na lang. Kung maliit lang din yung makukuha natin, wag na lang. Kuha na lang din tayo ng makukuha natin sa Onyx. Sino bang mga available sa Onyx? So, ayun, nakipag-usap muna kami kung sino ba yung mga available.
And di ko alam kung sino yung nagsabi, parang si Neji, na available nga daw kayong dalawa. yeah. So, una binebenta, pero dahil interested din sila kay Kyrie, ang sabi ko, ano na lang, swap na lang ka ako. Wag na nating wag na tayong bumili, wag niyo ding ibenta si Kyrie, swap na lang, direct trade. Parang naalala ko that time, si Kyrie yung gustong lumipat mismo ng Onyx, no? Hindi mo na siya napigilan nun, coach. Hindi na. Kasi, palagay ko, matagal ko ng, hindi, feeling ko din talaga, may kumausap na player. Siyempre, wag na lang sabihin ko sino. Pero mataas chance na. Pero tingnan natin, matagal naman na yun. Okay, sige. Matagal naman na yun. Sige, clue na lang, clue. Tinitingnan ko sa Oni kung sino yung mga kaklose niya doon. O yun yung unang ko. Sino ba yung mga possible na Sino kumausap yung mga sa naging kanya? kakampi niya? And then, na-figure out ko naman kung sino. At dati siyang Archangel. So, yun na lang. Dati siyang Archangel. Sino? Si Jay tsaka si Pusa Si Ken. Jay. Yun, kung sino man doon. Yun yung nakikita kong dalawang kaklose niya. Kung sino man nagaya sa kanya doon. Mahirap na kasi wala din naman akong solid proof na isin yun na. Parang diba? yun lang yung gut feel. Oo, yun lang yung feeling ko. Pero grabe yung trade na yun, no? Parang Di super... sabi mo nun, ano ba yan? May Kyrie na ako, naging BY. May Kyrie, pero naging Levi's pa. Kasi, ang unang-una pansin ko noon, alam ko yung pinakapangit na kanya yun yung bago kayo yan, mapunta season season 6, 6. yeah. Ang sinasabi ko lagi doon sa sarili ko, bago namin kayo i-acquire, malakas naman kako yung B-Wise. Kaso, ang nangyari ng season 6, tingnan nyo yung mga pinagagamit nilang hero, bakit naging Chang'e, bakit naging Eudora, ba't nawala yung Estes Rapa, di ba? Totoo. Kung pinagpatuloy kako nila yun, malamang, sila yung finalist. So walang Edward kung walang Coach Bon, walang Kyrie kung walang Coach Bon. And wala rin pala dapat B-Way sa blacklist kung walang Coach Bon. Hindi naman. Talagang nag-align lang siguro yung nag-align lang siguro yung mga stars. Pero ang tanong ko pa, Coach Bon, nung kinuha mo kami, ano may expectation mo sa B-Ways before na nung naging part kami ng blacklist? Expectation, siguro bago din namin kayo kinuha. Nag-survey muna din ako sa mga former teammates nyo. And sa totoo lang, sinabi naman na ni Wise na kung ano man yung nangyayari sa inyo dati na negative, yun yung mga nakuha kong feedback. And sabi ko naman, naman akong kaso sa akin yan kung ganun, kung yung mga feedback na naririnig ko. Ang mahalaga naman kung ano yung mga naging performance nila nung nakakaabot sila ng finals. Yun na lang yung yun na lang tingnan nyo in a positive way. Huwag yung tingnan yung mga negative na naririnig nyo. Ang isa pa palang question ko, nung kinuha nyo kami ni Wise, kasi alam naman natin na for the longest time, ang captain nyo talaga si Dex. Si Dex. And then, syempre, kilala ko sa NPL na ako rin yung former captain ng Onyx. Ano yung thought process mo nun, Coach, na, shit, meron na kaming captain na Dex, tapos kukuha pa kami ng captain na May Venus. Paano kaya yun? Paano mo nakausap Doon nga nangyari yung si Boss Rads, doon nang imasok si Boss Rads. Kasi nung nag-i-start tayo noon, ako feel ko, or kayo medyo feel nyo siguro na si Dex pa din yung captain. Ngayon, nung pumasok na si Boss Rads, tinanong niya tayo, kayo ba, meron na ba kayong alam na kung sino ba talaga captain nyo? May mga majority ng sumagot, hindi. Wala pa talagang dedicated na captain. So doon tayo nag-decide, di ba? Sino ba yung pwedeng maging captain? And dapat kung magiging captain ka, hindi ka ikaw dapat yung nasa sub. Ikaw dapat yung naglalaro. So doon natin na pag-decide na ikaw yung maging captain dahil ikaw din naman yung pinaka may mataas na macro na nakakapag-command sa kanila. Naalala ko nga yan. Kasi even si Dex, message ko noon eh. Kasi syempre, ako yung bagong salta sa blacklist. So syempre, hindi naman ako bida-bida na ako na yung captain. And nire-respect ko din kasi talaga si Dex dahil alam kong matagal na siya sa liga. And marami naman siya nung napatunayan. Tsaka before pa nun, Coach, season 5 yata or season 6, gusto namin kunin yata si Dex, di ba? Oo, nasabi niyo sa akin. Sa Onyx. Sa Onyx. Yeah. Pero yun, buti na pag mo, Coach, no? Pinag-retire mo si Dex na. Masasabi mo retire kapag wala na sa Retire sa player. Pinag-retire mo sa player, Coach. Ay, grabe ka kay Dex. Isa si Dex. Kayo yung nagpa-retire, dumating kayo Grabe si Kakay Dex. Si Dex niyo yung sa mga sought after analysts. Nababalitaan ko si Dex niya pinag-aagawa ng iba't ibang regions yan. Ang laki ng mga offer chance. Tsaka sumakto kasi kay Dex eh. Kasi di ba siya yung talagang data analyst siya. Kaya isa rin talaga si Dex sa recipe. Yung mga numero, yung mga Excel na yan. Pero grabe yung mga nangyari sa atin during season 7. Parang ang daming mga masasaya at mga malulungkot.
Pero ano yung pinaka most memorable sa'yo, coach? Nung blacklist run natin, pinaka most memorable na pangit na muna siguro, no? Pangit, okay. Sige, pangit. Yung bakit parang Okay, kakaiba? Sige. Pinakapangit yung sa finals natin sa MSC. Hindi yung sa Echo dahil Ay, 0-4 oo nga, tayo. yeah. Kasi yun, tanggap kong talo kung talo tayo eh. Yeah, Sa oo. MSC, natalo tayo. And masakit matalo ng dahil sa Kapabayaan. kapabayaan. Siguro, accountability ko yun. Bakit nga ba hinayaan kung mag-scrim tayo na mag-scrim gabi-gabi? Nang kapalit lang dinner na hindi ko man lang na-anticipate na, uy, mababasa tayo nito. Yeah. Hanggang ngayon, nangyari na nga. Pero ang mas masakit pa kasi doon, dahil sobrang daming nag-expect sa atin na manalo ng panahon na yon, na tayo yung mananalo ng MSC. Mas mabigat. Oo. Nung nakita ko may mga umiiyak na fans, doon ako mas lalong nasaktan. Hindi doon dahil sa pagkatalo totoo. natin. Kaya sabi ko sa sarili ko, hindi pwede yung hindi ko pwedeng makita ulit yung mga fans na to na mabibigo ulit. Oo. Kaya yun yung nagsilbing sa akin, motivation. Totoo. Pero grabe nga rin talaga yung na yan, yung MSC na yun. Kasi natatandaan ko, kaya natin ini-scrim yung execration that time. Kasi parang nalaglag sila sa lower bracket. Oo, Tapos, layo pa. Oo, kumbaga Bago na- parang ang nasa isip natin that time. Ibos na Makakalaban na lang natin siya sa finals. Mm-mm. Syempre, ang dami pa nilang hindi naman natin na-expect na super magiging God mode pala sila dun sa lower bracket. Super nabatak sila. Hanggang sa, ayun yan, sila yung nakalabanan sa finals. Tapos bigla nila tayo nabigla. Ang expected natin nun, EVOS. Oo, yeah, makakasali sa EVOS, yeah. finals. Kasi lakas ng EVOS that time eh. Dahil unang-una, bakit EVOS yung na-expect natin? Mas nauna pa silang nag-champion sa atin. Oo, yeah. Noong season 7, using yung strat natin. Oh, yung Tapos din natin STS. kasi sila. Oo! Dati kasi nung panahon na yon, nung nahanap namin yung identity namin, yung mga team nag-aagawan sa slot na makascrim kami. Nagkataon na yung EVOS, sila yung pinakamadaming nakukuhang slot doon sa mga yeah. schedule. Kaya ang dalas namin silang makalaro. True. Nangyari, inadapt nila kung ano yung natin, meta. Nauna pa silang nag-champion. Hindi lang yun, pati yung Singapore na EVOS, ginamit din. Ginaya, Nag-champion totoo. din. Tayo pangatlo. Naalala ko yun. Oo, naalala ko yun. And nakaalala ko rin isa sa mga reason natin nung time na bakit natin ini-scrim yung execration that time. Kasi gusto natin tulungan yung kapwa Pinoy. PH representative natin. Na syempre para Oo, mas sabi mabagal natin. sila. Grabe Wag na naman pala. tulong. Nag-backfire. Grabe tulong yung ginawa natin dun. Diba? Isa tayo sa mga bumatak sa nila kung bakit sobrang super na run nila yung lower bracket na yun eh. Doon din nagsimula yung Oheb Kelra. Oo. Doon ba Oo, nagsimula yan? Hindi I'm not sure. hindi pa doon nagsimula. Season- Ano pa, batay pa sila noon. Best friend pa. Oo. Pero After best friend na sila ngayon yata ulit. Best friend na sila. Ngayon, malaki nang in-improve ni Kyra ngayon, di ba? Pareho Yeah, sila. yeah, pareho sila. Si Pati ni Oo. Oheb. Sila. Kasi, ang bawa, last season, si Kyra, nung face off, iniisip ko, pag si Kyra yung nakapag-face off, malamang may kalalagyan niyang sasabihan niya. Pero hindi, napaka-humble ng mga sagot niya. Totoo. Even ako na may mga napapanood akong interview sa kanya, parang ever since nagkaroon siya ng baby, super duper mega nag-matured talaga siya. And ako even mismo may mga naririnig ako from the back end of Onyx PH na parang sobrang pinagsisiyan ni Kelra before yung sinabi niya sa akin. Kaya nga ako hopefully ma-meet ko si Kelra. Kahit ako, soon. honestly, sobrang hate ko siya noon. Kasi una nga yun, yung tinrash talk sa inyo, and then sa kanila ni Odd. Talagang sobrang hate ko siya ng panahon na yun. Pero nung nakita kong nag-mature na siya, okay ka ako to. Sobrang mature niya. Nag-ano naman, nagbunga naman. Tsaka tama, coach, nung nag-mature siya, tuloy-tuloy siya. Yung champion niya, di ba? Di ba, yung performance niya talagang nag-reflect sa kung ano yung attitude na in-improve niya din, di ba? Kumbaga, dati, malakas na siya no? Mas super. Ngayon, Malakas naman kung talaga ano siya before pa. Lumakas pa lalo. iba Siguro malaki din factor na nahanap niya din yung perfect team niya, coach. Oh, yun din. Nasusuportahan siya sa kung anong... Hindi, nag-fit din talaga yung nag-fit lahat din. ng Sobrang players. nag-click. Yeah. Nag-fit din talaga sila lahat. Pero yun, coach, dahil meron kang malungkot na moment, ano naman yung pinakamasaya? Yung pinaka-favorite mo. Okay, pinaka-favorite moment, winaway ko yung S7 or M3. Pero siguro doon ako sa S7 dahil yun yung pinakaunang championship na nakuha natin na sobrang bago sa pakiramdam na hindi mo i-explain kung paano sa'yo yung nararamdaman mo. Tsaka chamba lang, mindset natin, chamba lang yun kasi yung tipong down na tayo ng down tayo nun? 1-3? 1-3. Oh, 1-3. 1-3, And yeah. then, suddenly, na-open yung Matilda ni Bey. First pick, Matilda. Oo, tinaalala ko yun, pakbet. Thank you dahil in-open mo bigay yung Matilda yung time na down na kami.
Kala ko sasabihin mo, Coach, baka kayong happiest moment eh. Kasi Wala di ako na nun. naulit eh. Ay, ka wala siya nun. nun. Si nun. RG ngayon, Oo, eh. yeah. Wala si Coach noon. Sobrang tagal na, kalimutan ko na. And speaking of mga malulungkot na moment natin sa Blacklist International, ito na nga ang latest na chika lang, Coach Bon. Ano Na nakakalungkot. Chika pa lang yan. Ika pa lang ba yan? Hindi yung yung pagkawala ng Blacklist International sa oo. Ay, MPL. malungkot talaga. Malungkot talaga yung pangyayari na yun. I mean, Resign comment si Boss Rado, Boss Try ko. may tumitira sa'yo. Pero ayun, Coach Bon, anong naramdaman mo nung narinig mo yung yung news na yung team na kung saan tayo nag-start, saan tayo nakilala, saan tayo nag-championship ng marami, tapos biglang nabalitaan mo na mawawala na siya totally. Siyempre, unang-una, sobrang lungkot ko. Hindi ko ma-explain. Mayroon napapatingin na lang ako, ano nangyari? Nananaginip lang ba ako? Tipong chismis lang talaga to na hindi pa 100% sure. Dahil ako, sabi ko nga, hanggat may mga fans na nagtitiwala, hanggat may mga fans na nagpupunta sa venue na mga agents, ako willing talaga akong willing ako mag-stay. Na hindi ko sila iiwan kahit hanggang sa mag-retire na ako sa MPL, willing ako mag-stay sa Blacklist. Paano ako mag-retire sa Blacklist kung wala na? Di ba? Yan na ko ngayon na. Kaya nakita ko yung post mo sobrang na Para lungkot. sa fans, Coach, sabihin mo naman kung saan kanila susuportahan. Baka madulas eh. Palakpakan niyo ako pag gumano na ako. Okay, ito pa yung isa. Bakit nga ba ako nandito, di ba? Yun. Pero tingin mo, Coach, bakit nga ba talaga? Nandito? Ba't nawala yung blacklist tingin mo? Bakit Siyempre, nawala yung Blacklist? Okay. May ka dyan. Nasagot naman ni Boss Rike yun. Siyempre, sa dami nila nagtanong na i-assess muna yung kalagayan nila and gusto nilang mag-open ng ibang opportunity outside esports. Naniniwala naman ako sa sagot ni Boss Rike na yan. Masabi ba natin, Coach, na hindi naalagaan Mm, yung slot ng Blacklist? Hindi na alagaan ang slot ng Blacklist. Yeah, the players, the management, the operation. Ano ba to? Confirmed! Paano ba to? Paano ba tayo isasabi sa maganda? Siguro ganito na lang. Siguro, hindi naman sa total yung hindi naalagaan. Okay din kasi nag-open up sila ng bagong pinto para sa ibang game title. Yeah. Kasi wala naman din kasiguraduhan na malay natin yung game title na to Mag-boom naging successful. Wala naman din kayo masasabing ganyan kung naging successful to, di ba? So kung nag-open ka ng mga iba't ibang game title, syempre ang isa doon hindi na yung lahat ng focus nyo hindi na mapupunta lahat sa MLBB. Kahit pa paano magkakaroon kayo ng kahati dahil syempre kahit pa paano gusto niyo maging successful yung ibang game title na pinasok nyo o kahit pa paano yung ibang tao, sige dito muna kayo. Parang ganun siguro. Gets. Pero question ko lang, Coach, kasi syempre ikaw yung nasa loob eh. And aside more than sa players, mas nararamdaman mo yung mga behind the scenes na nangyari sa Blacklist International. Ina-expect mo ba na ganito yung mangyayari sa Blacklist, mawala sila sa MPL? Kasi ako personally, hindi eh. Na Hindi mawala. Oo, hindi ko mawala. And expect ko, pero hindi pa sa ngayon, kumbaga. Parang medyo nabigla ako na, ngayon na. Okay, so ganito naman yung sa akin. Kung kilala nyo si Bombi, yung isa sa coaching staff ko. Kasi Contentment. Si si Contentment. Contentment. Yun, alam nyo na ako si Contentment. Madami nagtatanong sino ba si Contentment. So every time na uwi kasi kami, after ng MPL, syempre sinasabay ko siyang umuwi sa Bataan. Habang nasa biyahe, nagkwekwentuhan kami. And minsan nasabi ko sa kanya na dati ka ako nung mga era talaga namin, winning moments. Talagang yung buhay namin dito more than sa kung anong na-experience natin ngayon. Mas maganda, kumbaga mas maganda sa na-experience natin ngayon dati. Ngayon, napipil ko ako, di kaya dumating sa pagkakataon na itong halimbawa, nauso kasi yung Onyx, naging Fnatic, nagising ang tandem ng Fnatic, yung Echo naging Liquid, AP Bren naging Falcon. Sabi ko sa kanya habang pauwi kami, parang nararamdaman ko, isang araw, baka meron na din tayong makatandem na org. Pwede ka akong Kakolab, yan. OG, or Nabi, napipil ko lang kasi yun nga, napipil ko na hindi na kasi ito yung same na-experience namin dati. Although hindi naman masama, hindi siya tipong negative na para kaming preso, na parang napakahirap ng buhay, hindi, maano pa din, okay pa din yung pamumuhay namin noon. Pero mas goods pa din talaga nung
panahon natin. Yun lang yung masasabi ko. Kaya nasabi ko lang sa kanya na parang dadating sa point na magkakaroon din ng kakolab tong Blacklist. Pero mas worse pa pala doon, hindi pala kakolab. Mas malala. Oo, na na pala, binigo na Akala pala ko yung slot. makakakolab ng T1 is yung T1 din ng ng South Korea. Para Oo nga, no? T1. T1. Pero bawal na rin kasi yata yun kasi di ba? Oo, pinagbawal yan sa EWC. Tingin mo coach kung pwede pa yun, baka hindi sila nagbenta. Oh, yeah, Palagay highly ko, likely nga. palagay ko kung inagaw pa yan sa EWC, palagay ko hindi benta yung mangyayari. Kundi, Kasi yung collab yan. collaboration. Kumbaga tandem. yung F-Nope, di ba? Oo. Naging Onyx na lang. Kaya siguro hindi na rin talaga. Even yung RS3, baka mamaya yun lang Oo, din yung may magsalba din sa kanila. may diba? magsalba din, yes. And ito, latest lang to, coach, latest news lang. Kasi may nakita akong post sa social media kay Makagago. Uy, ano yan? Na, pag kay Makagago, alam mo na something, controversial, di ba? Pwede mo naman sagutin, pwede rin hindi. Kasi nakita ko dun Showbiz. pwede may showbiz. Kasi yung sa post ni Makagago doon, pino-point out niya na yung tier 1 daw is yung mga talent niya is marami pang unpaid. Unpaid And na gusto ko lang talent. tanungin, meron din ba sa players muna? Okay, sa players. Or sa coaches? Sige, coaches and players. Basta kaming mga preview. Sa amin, bago kami umalis, nasettle naman, nasettle naman lahat. Nasettle naman lahat. I'm pretty sure. Pagdating naman sa talent sa tier 1, yun yung totaling wala akong balita. Even sa, halimbawa, sa mga Dota players. Although nakikita ko din yung mga post ng Dota Yeah, even players. sa Dota players, nakita ko rin yun Oo. sila Gabi, Oo. nagpo-post May sila mga Raven. parinig. Hindi ko din sure. Kasi parinig yun eh. Hindi mo sure kung tier 1 Oo, na. kung tier 1 yung, Oo. or blacklist yung tinutukoy nila, or yung ibang previous team nila. Oo, yeah. Kaya hindi ko din masabi. And sa totoo lang, no idea ako doon kung saan man nakukuha ni Makagago. Pwede niya siguro i-confirm sa mismong mga talent. Kasi parang bisa po si Makagago, parang talagang meron Sure siyang na sure siya, patunay no? eh. Oo, parang marami siyang resibo daw eh. Ayan, hintayin natin yung susunod Oo, na. yeah, sobrang Parang kabang-abang. ako na-curious din. Parang aabangan ko din yan. Ngayon ko na namin yan. Panoorin ko nga mamaya. Kasi diba, even before, marami na rin nalilink sa tier 1 na ganito, ganyan. And baka mamaya ay hindi yung one of the possible reason kung bakit talaga binenta ni tier 1 ang Ay, teka. possible i-link eh, no? Kayo dating talents ni ni Tier 1, kayo ba nasettle? Kayo ba meron pang kulang o nasettle? Nasettle naman sa amin lahat. Oo, ayun, nasettle. Malinis naman kami nakalis ng tier 1. Okay. So, Pero, charot! Joke lang. Joke lang. Si Coach ang natin guest. Meron kami dito mga ipapakitang pictures. Ito yung mga good and mga bad moments. And parang throwback Thursday. So, ayan. So, ito ang ating unang picture. Ayan. shoutout kay Gab. Yan, shoutout daw kay Gab for this. Yan. So, ito. This is the first picture. Anong masabi mo dito, Coach? Okay. Tapon na. Tapon yan. Naalala ko pa yan. Yung the moment na nakita ko yung post ni Blacklist niyan, ang sabi ko, uy, sa wakas, first time kong makakahawak ng mga star player. Ano kayang feeling ng meron kang star player sa team mo? Yun yung excitement na Grabe na-feel naman ko. yung expectation mo sa amin, coach pala. Star player Ang taas pala. pala, no? agad. Oo, syempre, best ko yung grand finalist eh. Naalala ko rin yung sinabi niya rin kay Boss Strike yan eh. Nung nagpa-meeting si Boss Strike na minsan ako makakot ng star player, dapat star din yung yung support. Kaya nagbigay ng phone, inayos yung practice area. Yung Tsaka, chair. Nung unang pasok namin, literal yung blacklist, ang lamig ng bootcamp. Tapos, Walang heater. Walang heater, yung shower. Tapos yung sopag. Yung gagawin natin ganito kasi. Kala mo magbabakasyon ka, hindi mag-MPL eh. Tulog pagka nagpa-practice eh. Antok. Makikita yata yun sa yung nag-tournament tayo ng Juicy Legends Juicy tsaka Just Legends, ML. May camera na ba yun? Meron. Doon makikita yung setup natin before eh. Medyo mahirap lang hanapin pero try nyo. Pag nakita nila, yun yung setup namin dati. And ito, ayan. Uy. Another good memory, the season 7 and season 8 Uy, alam ko kaya ganyan. Yeah. Okay, ito. Nasa taas. Simulan natin yung nasa taas. Nasa taas. Alam nyo ba, ito, trivia.
Alam niyo ba na yung dalawang grand finalists ng MPL Season 7, pinadagan na nila ng parehas na trophy yan. Yes. Kasi pandemic ng panahon na yan. So kung sino man mag-champion, buksan nyo na lang. Kami nag-champion, hindi kami nagbukas. Sa execution na sarado. Hindi na Sarado. nabuksan. Oo, naalala ko yan. Nasa si Kuya Anthony pa yung nag-deliver. Oo. Basta nga ano pa, yung flash. Sponsor kasi nila yun eh. parang Yung flash. LBC something. Hindi gagamove yun eh. Basta kulay red yun. Ayun. And then the season 8, yung parang patunay na hindi tayo nakachamba ng season 7. Ayan, season 8. Yan yung... teka. Season 8, dapat tayo yung may hawak na pinakamagandang run sa MPL na undefeated. Ay, oo. Kasalanan ko yan kung bakit hindi. Yung last game natin against Onyx. Onyx yung tumalo sa atin yan sina Kyrie, tama? Onyx or Bren? Onyx. Season 8. Alam ko na season 7, Onyx. Hindi, season 7. Madami, may mga talo. Kasi season 8 yung Bren, alam ko yung kay Boss Strike na siya. Walang magtatrabaho. May pa-burger. Tapos may pa-burger. Di ba pinakamagandang run natin tong season 8? Oh, alam ko Bren ang nakaano sa Hindi, atin. Onyx yun. Sina Kyrie. Oh, Sina yeah. Kyrie yun. Ay, legit ba? Ay, kasi sila yung dominating. Oo. Yeah. Kaya kasalanan ko yun kung bakit hindi natin naipanalo yun. Kasi naalala ko yung game na yun, kahit anong mangyari, matalo or manalo tayo, top 1 secured na tayo nun. Yeah. Top seed secured. Nung panahon na yun, nauuso yung Karina. Sabi ko ngayon kay Wise, try mo yung Karina. Sige, okay lang yan, kaya mo yan. Yun, kung sigurong pinagamit natin kay Wise yung mga YSS, Aldous or Bane, panalo tayo. Yung meta doon. talaga, na hindi nag-try. Oo, nagkarina yung talo. And ito, ang ating third picture. Ito. Maganda to. Ayan, the M3 Championship and Victory part. M3 Champions plus Blacklist Estes Skin. Pero dito muna tayo sa M3. Okay, sa M3, tuwing nakikita ko yan, isang player yung naalala ko dyan, si Moba Zane. Si Mama Z. Di ba dati guest nyo si Chantel? Ang tanong nyo kay Chantel, malakas ba? Kung malakas nga ba? Malakas talaga, si Moba Zane. Ito sa sabi ko. Malakas yun. Ay, coach. Ito mga tinago tayo ng Saber. Super lakas kasi consistent din siya sa international tournament eh. Oo. Pero yun, legit yun, malakas nga yan si Moba Zane. And feeling ko naman maraming mag-a-agree sa'yo, coach, na mga players na nakalaban niya, na even mga coaches or mga backends na na-meet na si Mobazi. Uy, ngayon, parang may lumabas na balita, parang quit na daw siya. Oo, parang Legit? parang isang buwan na siyang hindi naglalaro, gano'n. Hindi naman, punta siya ngayon pag-asa sa... Baka naapektuhan siya nung pagka-ban ng ML sa ano. Binalik naman agad, mga 2 days agad. After 2 days, binalik naman agad. Oh, interesting. So, yan ang isa para sa dapat natin abangan, si Mobazine. Uy, bakit may tanong ako, bakit nung nag-champion tayo niyan, 4-0 natin yung Onyx, pero wala silang narinig na bash sa Onyx. Pero tayo nung na 0-4 ng Echo, grabe yung bash natin. Wala, coach, marami talaga tayong basher. No? Baka ano lang, Pero no? actually, magandang ano yun magandang... Magandang... Wala nakakagaga na 4-0 natin yung Onyx, di ba? Kasi hindi naman talaga nating dinidiin na 4-0. Sa halip, mas inaano pa natin sila, nigapitan natin, niyakap natin, nakipicture tayo sa kanila. Makikita talaga na nandun Walang yung umikot na 0 po. Oo, walang ganun na nangyari. Naalala ko tuloy yung controversial nung na-zero, di ba si 0-4 na nga tayo ng Echo, nung M4, napagkamalan pa kami ni Wise, hindi kami nakipag-shake hands sa Echo that time. Unprofessional. Unprofessional, ganito, Pati yung ganyan. napapansin nila, di ba? Pero sobrang late na detalye. i-share ko lang nung yung kwento nung time na yun. Kasi nung natalo kami ng Echo, wala naman sinabi sa amin na, uy, dapat makipag-shake hands kayo or intayin nyo muna mag-celebrate yung Echo. And wala rin nag-guide sa amin sa stage na, uy, dyan lang muna kayo or labas na kayo. Walang gumaganon. Syempre kami, super emotional namin lahat and all. Tapos nung nakatayo na kaming lahat, tina-expect ko kasi may kakaway na dyan muna, wait nyo muna, ganyan. Wala. Nung tinitingnan ko yung Echo, makipag-shake hands dapat kami sa Echo that time. Kasi nagse-celebrate sila. Masaya sila, no? Saya nila. Yung ka naman lumapit ng nang nag-celebrate sila. So, ang nasa isip ko, baka exit na kami. Ganon. Dahil nangyari nun din, dalawa tayo, nag-exit tayo nauna tayo ng konti. Tapos sila, gumanon, imbis na pa ganon. Ayun pala yung storya noon. Pero ito, Coach Joey, di ba, prime, talaga, no? Sa SM, MOA to, di ba? Yung Ano yan? Estes,
Ay, teka, ba't di natin puntahan yung season 9? Alin? Season 9! Oh, baka meron dito Baka meron ha. dito. Kayo sisisihin ko doon. Ayun yung bakit. Hindi dahil sa nagpahinga kayo. Hindi ko alam kung ano eh. Si Boss Rike. Kasi sinabi yung yung news sa amin na mawawala kayo mga 2 days before. Oo, yeah. 2 days before roster ka. Kaya ayun, nag-tank si Dex tsaka si Eson. Alala ko. Pero si ano yun, si Boss Rike yun, coach. Si Boss, Oh. Boss Strike Oh, pala. kasi yun yung idea na... Parang Mic di drop. magkaumayan. din, yung no? mic drop din, gano'n. Pero- sana. Pero coach, yun din yung isa sa mga what if ko sa career ko. Kasi parang what if naglaro kami ng S9 eh hindi naman na nun, 'di ba? Wala naman na bago. Wala nang Tsaka na babagayaya. yun yung jungle emblem. Mm-mm. 'Di ba? Na kahit sinong yung kalakasan ni SDCYZ na Oo, mga back siya ganun. Paano kaya kung naglaro kami nun, baka ano rin no. Kaya din natin. gusto mo na yun. Matutuloy-tuloy. Pero ayun, sorry coach. Kami pala. Akuin namin, coach. Ayan. And speaking of season 9 roster, ayan. Ayan. Nahanap mo, coach eh. Oh. Oh, season 9, naalala ko, nung si Dex yung naglaro, habang ongoing yung laro, dun sa MPL venue, ongoing yung laro, may naiinis siya sa settings niya na kailangan niya baguhin. So ayun, habang nagka-clash, nag-settings, si Ohe binahanap si Dex, uy, nasan ka na? Teka, inaayos ko pa yung settings. In-game na to. But di ba dapat before the game? Hindi ko alam kung anong kailangan niyang ayusin, pero napil niya na may hindi tama, kaya inaayos niya, hindi niya mahanap kung nasaan. Kaya Matanda na. hinahanap siya ni Ohe, pero Dex, nasan ka na? Ayan. Pero syempre, for sure, marami naman natutunan dito, coach, sa season na to. Ayan. Ito naman yung next pa. Dami naman nito. Ayan. Uy, Sea SEA Games. Games. Uy, shout out dun sa mga atoms natin, nasan man kayo. Oh, sige. Si Dom, balita ako, hindi ko alam hindi to sure, pero balita ako magbabrasil siya. Oh, kaya okay na, basta may career pa. Kanina, nagchismisan kami. Oh, Si Oldo wala pang team, di ko sure. si Ol. Oo. Legit. Ayaw niya na ba dun sa dati? Sa... Alam mo, may team siya, diba? Kasama. Hindi, yun yung narinig ko na pinagchichismisan Hindi namin pala kanina siya sa eh. Kamboja ngayon. Oh, sa mga siguro yung mga players na nawalan ng team, kung sakaling maging no choice na kayo na walang kumuha sa inyo, try nyo pa din talaga sa kahit MDL. Or sa Timer Live Esports. Kung gusto niyo pang mag-compete, wag kayong pang hinaan ng loob na ay pang MDL na lang ako kasi malay nyo, mangmama kayo dyan sa MDL, di ba? Kung talagang sobrang kumpiyansa pa kayo sa sarili nyo na kaya nyo, kung nga sa MPL gusto nyo, ibig sabihin, alam nyo sa sarili nyo na kaya nyo pa. What if kung nasa MDL kayo, mas malamang, mas mag-shine kayo, di ba? Ang best example niya si H2. Oo, yun, di ba? Si Diba, H2, nasa ano yun, nag-shine ngayon. Parang second season niya yata ngayon sa MDL ng Omega. Ano naman masama kung maging MDL from MPL to MDL eh. Pero Yung grabe SEA no, SEA Games, dalawang rookie. Tapos mga sila Suns pa kalaban, no, prime nila, no. Ano tayo nun? Post-strat. Post-strat. The Post-strat. PH post-strat. Post-strat. Sasabang nirereklamo kami ng Indo. Parang gusto nila mag-rematch pa. Oo, naalala ko yun. Yung Grabe pagkatapos naman, na. mag-a-award na lang, i-award na lang yung medal. Ang tagal namin nag-antay dahil kino-contest. Kaya nga doon na yun talaga ang kwento ng Indo. Di na natuto. Ayaw, Kasi nga, yun. kasi nga, gusto pa nila i-rematch talaga legit, guys. Pero balita ko may issue daw sa ano ngayon na Saan? sa nag-handle ng SEA Games. Charot, wag Sibol? na yun. Charot lang. Charot lang. Uy! Ano yan? Sabi ni Boss Rada yun. Ay! Nawala. May na-open up na issue. Wala. Bago yan ah. Mamaya na lang yun. Pero ito, the season 10. This is the third MPL championship ng Blacklist International. Grabe. Oo, yung pangatlong natin, yung pangatlong MPL championship natin. Ang daming yan. Yan yata yung pinakamadaming nanood. Kasi wala nang pandemic yan eh. Talagang punong-puno Yun yung yung venue na puro. first championship natin sa MPL na hindi Oo. pandemic. Oo, lahat yata lahat ng nanood dyan, Blacklist yun. Siguro 1/4 lang yung sa Oo, sa Echo. pero legit, sobrang dami. Super Iba din dami talaga naalala ko sumuporta nga. dati no, coach, no? Pero sa bagay, hanggang ngayon naman, iba pa din ang suporta. Ang maganda dyan, yung sa baba, yung t-shirt. Oh, nasa na yan? Parang hindi ko na makating ganito ko. Hindi yung hindi dahil sa maganda yung t-shirt ha. Dahil nagpagawa na agad sila bago pa tayo mag-champion. Paano kung natalo? Championship jersey. Oo, sunog talaga yan.
Si Mami Tin yan. Si Mami Tin yung may pakana. Hindi, ano manifesting ang tawag dyan. And ito, another one. Oh, gana ako niyan. M4. May andiyan Ay, ka pa oo, ko. okay. M4 Kaparehas Iwan kasi mo nung kami ano. ha. Okay, ah. Professional ka ha. Grabe rin. Sorry, Grabe yun. akala ko yung isa si Leven. Kaparehas kasi nung jersey. Grabe ang ano natin dyan oh. Ay, Ang saya manalo dito no? Kasi Indo, may ano, Indo please. Yung iniisip nung iba na never na tayong nanalo sa Eco nung M4 na yan. Pero uy, nakalaban muna natin yun bago tayo mag-harap sa finals. Di Kaya ba? nga, Oo, yeah, bakit? actually. Yun lang yung tumatak sa kanila na never nang nanalo. Doon lang nag-start nung after ng finals after nyan, di na tayo. Nakakuha sila ng momentum niya. Pero nabawian na namin yun nung sinano. Nung season 14 ba yun? 14 ba? 13 yata? 13. Oo. Paano? Nabawian nyo, coach? Ano? Nabawian nyo. Hindi kami, nabawian kami namin yung wala yan. pa kami bawi ni Wes. Ayun nga, ano? Tara na. Bawian natin. Hindi, kasi, coach. Tamang-tama. Nandun ngayon si Oheb. Oo nga. Tsaka, Si Oheb nasa ano, coach, Alro yung TLPH. M4 na to, ano parang narinig ko kanina, ano sabi nila, orado daw talaga Eco sa atin nun. Kumbaga, nung finals lang daw talaga, parang minindset na nila sa sarili nila, hayaan na lang natin kung... Tapat-tapusin na lang natin yung ano, garo. Kumbaga, ano na sila, YOLO na sila. Wala na silang pakialam sa atin. Ay, ganun. Ano Parang maging yung result? Kung ano man Iba rin maging kasi result. talaga nagagawa pag nabata ka sa ano yun, sa Sa lower lower, bracket. oo. Yeah. Yung kumpiyansa mo, biglang tumaas. True. Ang baba na dahil napunta kang lower. Pero pag nasunod-sunod mo yung panalo, biglang taas ulit. Eh. Totoo. Pero ano yun eh, di ba gusto natin PH. Ako personally gusto ko ano eh, sila ano na lang eh. Mas kaya yung... Yung RRQ nakalabas. sabi ko, Uy, kamuntik tayo dun Game ha. 5 yun, game 5. Kaya nga, pero sabi ko, Sila kung din. papapiliin ako, Eco or RRQ, mas kaya talaga ano eh. RRQ eh. Kasi Kasi- nabigyan din naman natin yung ano. Hindi, kasi coach, nung sa upper bracket nun, kaya natin sila nakambak, nag-link kasi si Carl nun. Naalala mo? Nag-link si Carl. Yeah. Kaya tayo nanalo, nakachamba tayo. Saan? Nag-link Ayun, sila sa atin yung sa upper Ligas Barangay bracket. yata, Assassin si no? ano. Oo, Oh, nag-assassin mahirap si talaga Carl. yung ano doon. Nung panahon na yun, pangit yung assassin. Nung panahon na yun, pag may assassin na kalaban, tapos nag-tank ka, wala, tagang Wala, pag-i-invadean mo lang. I-invaden yan, totoo. Pero ito isa pa. Ayan. Wala na yata si Coach. Ito, Juan yan PYs with Wala na. red. Out. Season 11. Nag-cheer ako sa inyo niyan. Nagpunta pa ako sa venue niyan. Yan naman, kaya yeah. kung season 9, kami sinisisi nyo, nang iwan kami. Hmm. Ayan, iniwan nyo kaming lahat. Iniwan nyo kami, kayo naman may sisihin. Ano? Hindi, si Boss Ride may pakana. Ngayon, sisihan. Wala na si Boss Rada niyan. Rester issue. Tapos ikaw, Oo, tapos si Rester. Eson din yata, wala na dyan eh. Wala. Season may ano dito, medical ano. Okay. Yun. Pero ito si Rene J. Hindi po napasok ni Rene J. Tapos XP. Oo. XP si Rene J. Dapat si Rene J talagang XP namin. Hindi lalabas sa Edward niyan. last day. Nagreklamo yun si Rene J. Nagkwento sa akin. Sabi niya, nung pinasok siya, EXP, ang lakas ko sa Scream, Khalid. Tapos pagdating nung unang pasok sa akin, pinagamit sa akin, Benedetta. Ay, pasagot. Ano? MTV and MTV. Meron kasing, tawag kami dyan kay Rene J, The Bomb. Si The Bomb. Kasi si Khalid. Hindi talaga yung pangalan niya sa MPL. Ay, napapanood ko pa yung mga Scream niya. Lakas niya magkalid nun, pero hindi niya nagamit. Pagka Khalid show, SS Player. Pero ito, another one, the Season- Blacklist New Era. Nandito na ngayon si Coach. Season 12? Malaki tampo sa atin ni Coach Bon, no? Nung season 9. Kasi pagkaalis natin, Ay, bumalik tama, na siya. Edi Blacklist New Era, yung era niya Ay, na ano ba to? Sensui. S13 ba to? 12? Ay, 13. 12 to, Coach. 12 yan. Nakakalimutan na. Sino yung main roamer namin dyan? Si Rene J. Okay. Si Lakim po yata. Oo, naalala ko na. Si Rene J yung mga pinag-e-test ko yung mag-rapa, Matilda. Yan yung time na meta naman si... Oo, siya yung umahag dati sa hangin nung ano ko pa. Nung panahon na yan, talagang ginadyo si Rene J mag-hard tank. Kaya ko mag-hard tank. Yun, yumakap sa hangin. Pero okay lang, patuloy pa din. Tinatry niya pa din, nag-a-atlas, nagkukupira. Pero after nun, try mo nga kako, Utility meta try mo kaya mag-utility. Ganito lang yung gagawin mo Syempre, yeah. kaya tinuro ko sa kanya yung mga pointers kung ano yung magandang gawin pag utility.
nung nagamit niya, nag-success. Ayoko na mag-hard tank. Yung delete nila Oo, na. ayoko na mag-hard tank. And actually, hindi nag-differentiate sa inyo sa ibang teams eh. Nung panahon na to, nung nag-utility si Rene J. Kaya nga the Hillman, dyan na na-discover. Ano, si Hillman. Yeah, Kaya the sabi ko Hillman, mga yeah. sa kanya, si Oh My Binos. Oh my God, like ko nakita sa comment yan. And ito, the last one. The last one is The Last Dance. Ayan. Yun. Ano nga bang ano nito, Coach? Ano bang Kwento. kwento Okay. nito? Kasi si Coach Bon talagang nag-insist na gumawa siya ng GC, tapos bilang sinabi niya, uy, baka gusto niyo mag-last dance, ganito, ganyan. Nakita naman yung impact sa tao. Talagang daming nag-abang yan. Sa akin naman, once na nabalitaan ko na mawawala na pala yung Blacklist na binenta na, sabi ko, bago pa tuluyang mawala yung pangalan ng Blacklist sa MPL, kahit pa paano, bigyan natin ng tribute para sa fans. Makita man ulit yeah, tayong sa supporters. for the last time na maglaro kayong sama-sama. Alam ko, imposible na imposible ba, Boss Rads? Na mangyari na uli. Walang imposible. KJ ako. Okay. KJ. Oh, yun. Imposible na uling makabalik sa pro scene na limang magkakasama. Sabi ko, kahit man lang sa RD or sa TikTok timer, makasama man lang nila kayo hanggang kailan nila gusto. Extend nila yung oras nyo hanggang sa maumay na silang kakapanood. Hindi na umay, padagdag yung oras. Tsaka kanina coach, nung nagkakwentuhan kami, nila Angie tsaka ni Oheb, sabi ko, ngayon excited ako kung sino sa inyo makakaunang champion. Haji Si Oheb. Edward ba, si Oo nga, Haji, no? o si Oheb? Kasi magkakalaban na sila Oo ngayon nga, eh. Ay, oo nga, yung MB3, Sino magkakalaban kayo. sino Walay na. makakauna? Oo nga, no? Ngayon ko lang na pagtanto na magkakahiwalay na kayo MB3. Tingin mo coach, sino? Haji, team na si Haji eh. Cut! Sino nga ba? Hindi ko mahirap sabihin eh. Magamang si Haji. Siguro. Si Haji. Pero sayang yung coach no? Si Edward, last season. Oo, Isang- champion na yun eh. Champion Ako na yun yung eh. champion na actually. Parang ano na yun eh. Siguro, Hindi, actually, hindi din talaga aabot sa Game 7 na yun. Dahil alam ko Game 5 pa lang dapat tapos game na 5 pa lang yung sa Cecilion. Si Sil. Unang-una, sobrang one-sided na ng laro nun. Yung tipong pwede mo lang ilista, na to. Tapos Ulit na to. Pero nung nakita ko si Brusco na hindi niya common kasi na ginagawa yung nagtitipi-tipi. Yeah. Pumasok siya ng Nagtitipi base, na. titipi-tipi. Sabi ko, hindi ka ako yung common na ginagawa nito ni Brusco. Meron pa akong makakambak to. Yun, nakambak nga. Ang bilis ng comeback dun eh. Sobrang laki ng gold lead dun eh. Kahit ako akala ko tapos na. Ang kwento nga sa amin, nung parang tanggap na nila, natalo sila, parang hindi na sila, kung yung Echo, YOLO na sila sa atin, yung Aurora, tanggap na nila na talo na sila. Kaso, biglang nananalo-nalo daw, nung nag-game 7 daw, nag-focus daw. Nag-focus tayo. Pumupuna ko yun ang mga. Baga, game 5, game 6, mga nakaganto na. Nung bigyan na game 7. Pero kung as a perspective mo, coach, anong doon? Anong masabi mo sa game 7? Game 7, siguro yung pinakamalaking naging impact nun nung Game 6 nung nasagwayan sila ni King Kong. King Kong yan since Yung ginagawa Kaya yun yung tumatak siguro sa isip nila nung Game 7 na nakita nila si King Kong sa opposite. Nakita nila, uy, ayun na, si King Kong nasa opposite na naman, baka mayari na naman tayo. Kaya pinilitan. Sobrang naging hati yung decision nila. yun. Nakita ko pa nga, isa may TTP, kinancel yung TP. Tapos parang hindi nagkatugma-tugma yung decision nila. May tumago na si Edward. Si Rene J hindi nakapagbato ng ulti, pumasok doon sa Torre. Yung decision nila, wala silang iisang decision. Hati-hati yung gusto nilang gawin. Kaya ang tendency, yung success rate nila, bumaba. Sa halip na panalo na Parang sana. wala silang synergy doon. Oo, totally wala. Pero ngayon ba, Coach, nakikita mo pa rin yan sa laruan ngayon ng Aurora? Sa laro ng Aurora, nitong nakaraan, tinalo naman nila yung Liquid. Yun nga, hindi pa din siya ganun ka-dominating na tipong pantay pa din. Mas maganda siguro kung masasabi ko sigurong Alam mo, kayang-kaya one-sided. na nilang i-champion to kasi one-sided yung laro eh. Alam niyo yung mga Onyx na makikita mo. Kahit sinong kalabanin nila, mapa-champion, Naging panalo ng hindi kilalang region, talagang dinadarag nila. Ganun. Actually, yun yung standard yun eh, yung Onyx gameplay. Kasi ayun, talagang masabi mo na marami silang team na win na one-sided nila.
At the same time, may mga teams na nakakasabay, pero alam mong bilang lang. Sabi, meron niya nagtatanong sa akin. Sa live. Wise versus King Kong, sino mas... Ano nga ba yun? Tanong? Sino mananalo? Sino mananalo? Lagi yung sasagot, Si Wise. si Wise. Kasi nung nakalabang ko siya, nasa TNC pa siya. Nagkaabot pa pala kayo. Oo, nag-abot pa. Yung pala, may pruweba na nananago si Wise against King Kong. Yun. Kaso TNC pa. Kung baga walang bawi sa'yo si King Kong. Bakit? Ang tanong lang naman, Wise tsaka King Kong eh. Oo. Pero ayun yung mga natin, yung mga good memories natin with Blacklist International. And then ang next question natin kay Coach Bon, ano na nga ba ang susunod, Coach Bon? Kasi sinasegway-segway mo kami kung anong team ka ngayon eh. At nung nga ito na kayo, Kuy, bakit nga ba ako nandito? Boss Raj, yung contract ha, mamaya. Ayusin mo yung mga numero ha. Hindi ko ano yan, kundi hindi ko pipirmahan yan. So ayun, sige, abangan nyo na lang talaga sa MPLPH. Roster lock na yun, ako. Nag-roster lock na yan. It's either ha? Hindi, ako nga yung taga-gano'n. Sino yung mga mga marshal ko? Hindi ko dudulas. Sino yung mga marshal ko? Si Chico, na-promote na eh. Na-promote na si Chico. Na-promote na si Chico. Grabe si Chico. Ang tagal niya na sa MPL din. Nasa ano pa yun dati? MPL. Nasa MPL din dati siya. True. Hanggang sa naging part na ng MPL team. Pero ito, Coach, maliban sa Blacks International, pag-usapan din sana natin yung mga confirmed roster na ngayon ng MPL. Ayan, yung Falcons and Twisted Mind. Yan, sa MPL Season 15. Ano ka ba, Coach, sa dalawang yon? Sa Falcons or Twisted Minds? Nandito ako ngayon sa Aurora. Kasi kanina lang, nag-post na si Pew, tsaka yung Falcon na sila yung SPS lineup ng Falcon. Oo, isa pa pala Hindi yan AP man, coach ha? mainit Falcon. na Ano kaya no? Ang hirap, parang Ibig sabihin may ibang players na ang Bren, AP Oo, Bren. AP Bren. Ano kaya yun? So, unang-una, naglaro sila as AP Bren. Actually madami ang tanong na bumabagabag sa isip ko eh. So, nung nagkaroon ng franchise sa MPL, sino ba yung nagbayad nun? Di ba, Bren? Bren. Okay, ngayon yung Falcons Nakipag-collab. bumukod. Nakipag-collab. F-Cup. Ibig ba sabihin nun, nakihati siya sa kung anong binayaran na franchise fee or something. Pero ngayon na bumukod siya, kinuha Bakit niya sa ba kanya kung napunta yung slot ng SPS? Oo, yun pa. Tapos yung mga players. Nasa kanya rin. Oo, yun yung may mga questions na bumabagabag nangyari, sa no? isip ko kung paano nangyari yung mga ganong scenario. Hindi ko din talaga alam kung ano yung sagot. So sa mga ano man dyan, kung kayo makagago, tanong natin baka. Tsaka na si Makagawa sa esports nasa tier 1 na eh. Tsaka nakapanibago sa akin, coach, na hindi makita yung full lineup ng Falcon Oo, sa 18 literal Bren. Kasi tayo, nung naglalaro pa kami, sila na yun eh. Kung baga Season tatak na 10. nila, Bren eh. Oo, Bren. Hindi nag-iwala yun, pati nga si Pandora, hindi nila tinatanggal. Bakit ngayon pagdating ng ESL, napunta Bakit ngayon sila sa Falcons Falcons, ngayon naging bakante, sino kayang player ng ano? Pero kung sakali, players na AP Bren, pwede nilang kunin yung mga naiwan sa blacklist. O baka mamaya, doon ka pala. Sa AP Bren Oo nga, pala. Oo nga, no? Possible pala ako dun, ha? Pwede nga, pwede. Or, kung ayaw naman nilang mag-race na, ay ba, kumuha ka ng mga players na chapsuy na hindi naman dating magkakasama, syempre. Pwedeng buo na. Oo, kuha ka na ng buo na. Pwedeng sa mga underground, pwedeng Or sa sa MDL, MDL, sa yan, MDL. yung champion, Lazy Oo, Esports. pwede rin Nababalitaan din natin lately na parang papasok daw na MPL ang Lazy Esports. nagiging Though hindi matalag natin na sure yun kung saang team. Tsaka si Pwede sa EP Brand, pwede sa Falcons, pwede sa Twisted Oo, Mind. Dati nating nakakalaban, si Coach Pacbet. Oo nga, nandun sa si Pacbet Lazy. na Ay, naman. oo Babalik. nga. Possible na magbalik nga siya sa Oo nga, MPL. no, Pacbet is back. Yari ka dun, Coach. Oo nga. Yari siya sa akin, Marshall ako eh. Hindi po post. Ayaw talaga. Oo, DVD si Coach. Wawarningan ko lagi yun. Ay, Pacbet, CR mo na yan, ha? 2 minutes ah. Eh, ito pa yung isang question mark kasi parang low-key in-announce na ni Pew tsaka ni Falcons yung nila, yung lineup nila for MPL Season 15 eh. Kasi, di ba, until now, parang rumors pa rin talaga lahat eh. Pero yung pinuwas kasi ni Falcons tsaka ni Pew ng mga members ng dating EP Bren, na sila yung lalaro, yung lineup nila for
SPS is yung talagang silang 5 as Falcon. So parang Samo, kino-confirm na nila na Sila S15. sila yung Falcon for S15, no? S15. Oh, Malaki pwede yun. chance. Kasi hindi mo naman siguro, Oo. sabihin natin nag-champion sila sa SPS ng yun yung lineup nila. Then pagdating pa ng S15, Bren uli sila. Oo, Parang weird, no? Oo, hindi naman siguro mangyayari yung So ganun. parang in-announce na nga nila na this is Nakuha our lineup. Nakuha ng Falcons org yung glory, sabay yung players, ibabalik ulit doon sa... Sino naman magiging lineup ng Falcons pagka ganun? Totoo. Pero na-curious tuloy ako, ano kayang nagkaroon? Kasi parang super uncommon na isang buong lineup na yung mapupunta sa ibang team eh. And we all know na yung AP Bren is maalaga rin sila sa players nila and malaking org din sila. How come na yung buong players mo, I'm not sure kung kasama rin yung management and yung coaching staff na napunta sa Falcon. So parang small something fishy siya sa akin eh. Ano ang tingin mo doon, coach? Dati masasabi natin Di mo may issue? Dati masasabi nating Bren yung pinaka-stable na Diba? org sa Pinas, di ba? Dahil yun yung pinaka-maalaga. Pero magtataka ka bakit bigla na lang may nakipag-collab na AP Bren, yeah. di ba? Yun yung isa sa mga katanungan. So kung isa kayo dati sa pinaka-stable na org, bakit kailangan yung makipag-collab pa sa APE Esports? Diba? Pero alam ko yung Falcon, nakipag-collab sila sa AP Esports para sa AP Brand, para sa EWC. Oh, Before. yung before pa yun. Pero yung tanong kasi, AP plus Bren. Wala pa yung Falcons. AP plus Bren. Okay, yung AP plus Bren pala. Bakit kinailangan pa? AP? Bakit kinailangan pang makipag-collab? Kung sila dati yung mas pinakatinitingalang org na pinaka-stable bago pa yung blacklist dati. So parang pwede rin ba nating masabi na sobrang yaman ni Falcon to the point na binayout niya yung lahat ng players to? Saudi base yun eh. Why not? Di ba? Or possible na yung mga players ang ayaw na sa AP Bren. Yan yung mga possible na may na ganun haka-haka na pwede. Parang kayo, nung umalis kayong blacklist, ganon, nung lumipat kayong Aurora, di ba? Parang ganon din siguro yung napig ng mga players. Sabi nga ni Wise, the boat is sinking, grow yourself. Sabi nga, bago lumubog yung barko, talon na. Ba't ba kasi hindi pa tumalon yung iba? Joke lang. Joke lang. Pero yun, aside from Falcons, ito naman yung isa pang magpa-participate for MPL Season 15, The Twisted Minds. And ito marami rin tong mga haka-hakang lineup na ngayon sa social media. Ayan, nandito si Haji, si Sensui, sino ba yung mga nandito? Hindi, lumabas na yan. Si Irad. Si Irad. Hindi, lumabas na yung lineup niyan. Lumabas na ba? Kasi yung sa One Last Dance daw, nung blacklist. Ay! Ayun! Merong live na, Ano ba nabanggit doon? Nga natin, pakinggan nga natin. For context lang guys, si Oheb kasi, nung nag-live kami ng One Last Dance, nag-live si Oheb sa TikTok and sa YouTube. And first time niya lang kasi mag-dual live stream. And nung natapos na yung 5-man na live, si Oheb, in-live niya lang yung sa TikTok. Since hindi siya normally na nagdo-dual live sa YouTube and TikTok, hindi niya napansin na naka-live nga pala siya sa YouTube. Tapos parang 1 hour yata kami nag-uusap doon, nagchichismisan. Siyempre ngayon nagkita. And then ngayon, ang dami na isplok doon. Alam niyo ba na bago ko pa malaman yan, yung nangyari doon sa chismis ni Oheb after nung live nyo, nalaman ko pa siguro siya after 3 days. Ngayon, kinaumagahan, nag-chat sa akin si Boss Rads. Sabi niya sa akin, iko-congrats sana kita dahil successful yung last dance niyo, kaso may epic fail na nangyari. Natanong ko, ano ako nangyari? May na-violate ba kami sa mga sponsor niyo or something? Hindi nag-reply. Ngayon, Nag-overthink. Hindi nag-reply. Kaya, may na-violate yata ako sa mga sponsor. Kaya, ayun. Pero after 3 days, yun na kay Oheb pala, naiwang naka-live. Typical Oheb mistake. Okay. Pero ayun. Pero ano masabi mo sa lineup ng Twisted Mind ngayon, Coach? Yung mga rumor ngayon sa Facebook. Sige, yung gumawa na rumor na Irad, Haji, Nats, sino yung post? Ay, si Haji nga pa yung post 4. Ano pa, EXP na nga daw EXP, si Nats. So, ano pa yung kulang? Rome. Sino yung Rome na sinasabi nila doon? Si Benny Cutie. Ay, si Benny Cutie! Tsaka si Miles! Si Miles. Kung si Miles yun nandun, pwede nga akong sumagi doon. Di ba? Pwede nga ako sumagi doon. Ako may nabalitaan ako. I'm not sure kung totoo. Si Bongo daw, si Iyakno, nasa Twisted Mind. Nabalitaan mo ba yung, Coach? Totoo ba yun? Hindi ko yata nakikita yung buhay pa ba buhay pa ba siya sa ML?
Low-key pa ba? lang, low-key. Kasi Iba HOK siya kasi lately narinig eh. kong rumor eh. Iba? Ano? O, Sensui, Haji, Yakno. sino nga ba yan? Outplayed. Sino Outplayed. pa? Ayun, so... Coach, ano yung familiar ka na ba sa mga teams na kasali ngayon doon sa SPS? Nakita ko yung bracket nyo eh. Masasabi kong hindi sa inyo yung pinakamasamang bracket. May mas masasama Mas pa. may masama pa, yan. Oo. Sino nga ba yung mga katapat sa ng Aurora? Sino katapat natin? Sino ba katapat natin? Teka, ba't di ko nire-review kung sino katapat natin? Hindi ko na-review eh. Pero ito. So ito, yung sa Group A, Bigatron Esports, Indonesia, Onyx Philippines, See You Soon, SRG, Team Flash, and TLID. Ayun yung Group A. Oh, yun yung pinaka yun yung mainit pinakamalala. eh. Oo. Pinagsama-samang... Oh, SRG nandito, ano? Mm-mm. Sino ba lineup na SRG ngayon? Sila Innocent pa rin ba? Yung dati pa din. Nawala lang yung 6-man nila si God, Jess ba yun? Kasi di ba si Innocent daw is bali-balita na parang sinubukan niya mag-tryout sa mga MPL PH teams, sa TNC, sa Echo, sa Aurora. Pagay ko, hindi nabibitawan ng SRG yun. Hindi bibitawan. Kasi balita ko nagkaroon ng issue dun eh. Like para mga... nagkaroon? Meron daw mga attitude problem, gano'n. Oy, nako. Ayun lang yung haka-haka na Agi ka dito sa Aurora. Oy, teka si Doming, baka mamaya Sub. Pero ito yung group number B. Ito, dito yung Aurora Gaming. Ibos Holy, sila... Ano to, Albert? Albert. Buhay na Dami ba kasi yun? daming Boy. entry ng Ibos, nakakalito eh. Kaya nga eh. Pero si Albert in first, bumabalik sa international tournament as jungler. Oy, teka ha, may napansin ako dyan sa akin na Albert. Lahat ng naipanalo nilang match, matig the Predrin. Oo. Ay, nako! Nasa puso pa rin ni Albert. Sabi sa inyo eh. Utility. Pero parang this is the first time na ulit na napanood si Albert na nagko-compete na. Oo, talagang nag... Lumipat kasing Onyx, ginawang sa Ben. Pero tama ba ako? Nagamasahe ni Kyle. Pero tama ba ako Ibos Holy is the MDL of Nakakaguto kasi. Basta, Ibos Basta ni narinig Holy. basta narinig kong Ibos, hindi ko na alam kung alin sila dun eh. Dalawa Ibos of Glory and Ibos Holy eh. And ito, Aurora Gaming, Ibos Holy, Falcon Esports, Onyx Indo, Ay, makikita ulit natin mo. Kyrie. Oo nga, nakakamiss. Ang tagal na natin hindi napapanood sila. Pero yun nga, sa totoo lang, kami nakakalaro pa namin yan yung Onyx Indo nung nagpa-practice pa kami. Malakias. Hindi na ganun eh. Kumbaga, sobrang nabawasan. Legit? Oo, nabawasan yung dating, dating strength nila. Onyx Indo Baka dahil sa Yeah. XP, coach, nawala si Boots. Hindi, yung naglalaro din naman dati. Kasi Boots din yung parang sa kanila before, na Oo. yung nakikita ng eh. Pero ayun palagay ko lang, sobrang laki nang nabawas dun sa sa laro nila. Oo. Kasi kung isipin mo, parang meta ni Kyrie, knowing na Assassin's meta ngayon with the Soyu, Joy. Pero hindi sa EXP. Sa bagay. Hindi yung ayun nga, eto, hindi naman ako nag-read kung ano yung result. Pero based sa analysis ko, hindi sa EXP nagkakaproblema more on sa mid. Oo. Wala, baka si Sans ang problema. Nagka-jowa kasi si Sans eh. May ganun? Ayan. Pero coach, yun yung pinaka doon, tingin mong pinaka-threat. Kasi for sure, kahit hint lang, kasi baka mamaya sabi nagli-leak eh. Threat. For sure, Maliban sa nakaka-screen Onyx mo PH. eh. Maliban sa Onyx PH, ako sa Maliban Aurora. sa Onyx PH. Or yung mga Patingin nga ulit ng mga team. Mga makakalason sa kanila. Ang hirap pa. Pero siguro kung usapang Dark Horse, dito ako sa BTR tsaka Ibos Albert. Hindi ko alam kasi kung sino yung kung sino Albert diyan sa Ibos. Kasi BTR, nandiyan si Light, ngayon. Si Eman. So, Si BTR Eman. or Nandiyan Ibos din si Eto Max daw sa BTR, Oy, yeah. ba't niyo sinasabi? In-announce na ni in-announce na. Oo, Ay, na-announce nung na. nanalo sila versus Aurora. Bali, totoo, coach, na si Eto Max nasa Eto Max BTR. ng ganun eh, oh. Oo, siya din yung siya din nagpo-post ng ng pagkatalo sa Aurora, nagpa-post ng ganun eh. Thank you. And even si rin pala, si Coach Hope nasa Onyx Indo. Onyx Indo, yun, in-announce na. Oh, interesting. Baka ayun ang susi na hinahanap. Ayun na, lalakas na sila. Ayun lang. Pero ayun nga guys, ayun na yung siguro natin. Last chika natin for this podcast. And again, thank you so much Coach Bon sa Thank you. oras. Yan, any last messages sa kanila, sa supportahan. Saan nyo? Supportan nyo, yung Aurora, syempre. sa Ngayon SPS. Tsaka tigilan nyo muna yung kakabash pag natatalo. Sa mga oras ng pagkatalo, mas kailangan nila kayo, kaya doon nyo sila i-uplift.
Okay, wag yung pag natalo, mas lalo nyo pang ida-down. Kung talagang sinusuportahan nyo sila, pag natalo, suportahan nyo pa rin. Mas kailangan nila kayo doon. Oo. And again, guys, don't forget to support Aurora, this upcoming SPS, mag-i-start yan sa February 10. And then sa MPL, mag-i-start yan sa February 28. And syempre, para masuportahan yung Aurora, don't forget na bumili rin kayo ng jersey ng Aurora. May top, no? Kasi maganda yun eh. Pagka nakita mo, yun yung isang maganda dati, coach, nung naglalaro pa tayo. Pagka nakikita mo kasi yung supporters mo, tapos suot pa nila yung mga merch ng mga team nyo, gano'n. Parang nakakalakas ng no? Kahit saan ka magpunta, sa mall, may mga May mga makikita ka. Ayan. And available pa yung mga jersey ng mga players. And also, the Ome Venus jersey and the Wise jersey. Ayan. Bumili na kayo, guys, hanggat meron pa. And dito lang siya pwedeng bilhin, guys. Ayan, nakita nyo? Bonchan jersey. Yan. And Bonchan jersey available na sa yan. team. Limited edition. Abangan nyo. And again, guys, don't forget din na abangan nyo ang upcoming roster reveal ng Aurora. Yan, very, very soon na yan. Ayaw nga, saan pala tayo mag-shoot nun? Tapos na kami. Ay, tapos So, yan, any last messages wise, Coach Bon? Ayun, thank you din kay Coach Bon kasi sobrang busy. Yeah, super thank you, Coach Bon. Tulad nga sabi ko kanina, Highest paid coach. wala na. Wala na nga akong org eh. Paano pa ako mape-paid? Pero ayan guys, thank you Coach Bon dahil sa time mo. Yeah, super thank you. Hanggang sa muli. Yes, hanggang sa Salamat muli. sa pag-invite. Pero And dyan again, ako sa kabila. thank you so much sa mga sumusuporta sa ating podcast. And see you next episode. Bye.